NBA rumors muna tayo, but first, make sure you like this video at mag-subscribe. Pakiring na rin ng bell para wala kang mamintis ng mga videos natin. Another Ben Simmons trade update. Pero ang gusto talaga ng Sixers, All-Star caliber ang kapalit. Kaya nareject nila ang offer ng Indiana Pacers with Malcolm Brogdon plus yung 13th pick ngayong NBA draft. Then yung Sixers kasi is target din nilang kunin si Kyrie Irving. Pero kung mangyari ito ay sobrang laki ng isa-sacrifice ng Sixers dito. Ito yung possible package para mag-work yung trade. Pero still not a possibility until approved. Sixers will get Kyrie Irving. Nets will receive Ben Simmons, Tyrese Maxey, Shake Milton, 2021 and 2023 first round picks. Siguro nga is manghingi pa ang Nets ng isang Matisse Thybulle para maka-get away sila sa bad contract ni DeAndre Jordan. Tingin nila is hindi magiging maganda ang culture ni Irving sa Sixers, pero ito na yung pinaka-the best na mangyayari para sa kanila. Pero kung ikaw naman ang Nets, bakit ka papayag na matuloy ito? So far, wala pang planong umalis si Kyrie kasi kaya nga ito nag-Brooklyn para maka-team up si Kevin Durant. Pero para sa akin, si Ben Simmons din yung kailangan ng Nets eh. Sobra-sobra na yung opensa nila, above 100% na nga kung tutuusin with James Harden and Kevin Durant. Plus nagiging magulo pa kung magkasama silang tatlo kasi puro ball dominant players unlike Ben Simmons, isang playmaker talaga. Plus tataas yung defensive rating nila kung nandyan si Ben. I think ito yung pinaka-fit na pwede sa Nets and I don't mind giving up Kyrie Irving as long na mag-fit naman sa team mo. Pero syempre kung ibibigay ko si Kyrie, dapat meron sanang Seth Curry sa package instead of Shake Milton. Next rumor, Mike Conley. Alam nating free agent na siya this summer and yung Utah Jazz, problemado sa contract kung magre-resign siya dito. Though merong mutual interest ang both parties, pero ang dami kasing large contract ngayon sa Utah Jazz. So ang potential landing spot niya ngayon is ang New York Knicks. Masasolve niya ang problema ng New York, mag-i-improve ang kanilang backcourt depth. He could be the primary ball handler and a reliable 3-point shooter na sobrang kailangan ng Knicks. And he is also a great defender. Being a 3-time sportsmanship award will also help build the culture of the New York Knicks. Next one, kapag nag-decide ang Cavaliers na i-bought out na ang contract ni Kevin Love ay ipupursue ng Golden State Warriors na kunin siya. Despite having the 7th and 14th pick sa NBA draft, gagawa pa rin daw sila ng mga off-season moves if may mga available na players, especially sa veteran talents with a cheap contracts, is a big win. Tsaka ang tagal na tong nililigawan ng Warriors. Sobrang interesting yung pag-fit niya dito kasi sila ni Draymond Green na siguro ang magiging best passing frontcourt in the NBA. Kasi whatever happens sa deal, makaka-earn si Love ng $266 million sa kanyang NBA career. And signing a veteran minimum sa Warriors will not be a problem if willing si Love. Kahit si Damian Lillard ay nasa radar ngayon ng Golden State after missing back-to-back playoffs due to injuries. And adding Dame time would be a big boost. Pero syempre yung pag-fit ang problema tsaka yung contract syempre. Pero nakapag-add nga sila ng Kevin Durant sa core nila eh. So, what are the odds, diba? Pero sa akin, malabo to. And that's all for this video. Let me know all your thoughts in the comment section below, especially dun sa trade ni Ben Simmons at Kyrie Irving. I will now step back. Bye-bye.